bagay yun. Wow! Promise. Igwapa gum, promise. Ay! Good morning. Ayan, nagre-ready na kami. Magsi-swimming. Ewan ko makakapag-diving, walang gadget. Ayan, nagkakagulo na. Mga ready na lahat sa pag-swimming. Ay, si Sir Robinson niya, dila. Nagbabatag o wala na batag. Yan, here ako sa likod ng pick-up para makapag-video. Di na ka siya ilis. Ready na. Andun sina Embel, sina Flabel. Dito kami. Kami naman itong apo ko at si Jomar dito sa likod para makapag-video. Bilis tawa ka, anak. Tala ang ano na natin. Kapitan niya na naman. Oo. Una, kumain nagda-drive lang. Water cake. Oy na po. I know. I'm only just joking. You don't want to me to marry again? We already have a husband. A ghost husband. Ayun. Hindi naman daw kami ro. Papa.
Wait lang, alak. Mama. Mama, dyan naman. Ako masunod na dyan. Tapos taon na lang. Ako, senior citizen. Oh, hindi na ko. Kailang tulog na lang. Ay, iyo, 60 ka na. Dahil 57 pa lang. Grabe naman, kaya daw niya ako. Baka may kuya. Salamat. Salamat. Ayan na. Stay here, don't go far. So, siram na, oh. Yan na. Stay here, don't go far. Ay, nice. O, i-wipe mo man ang face niya. You can wipe your, ano? You can wipe your face.
Ni ang Tinago Beach. Yan, pupunta kami dyan. May isa pang beach daw dito. Private property ito. Nakidaan lang kami. Parang Boracay din pala to, may high season, may low season. Ngayon dahil wala na rin, hindi na rin summer, kaya low season na din. Ay wow, nakikita ko na ang another beach. Yes. Wow. No, baby. Ilang beses na ako nakarating ng CARAMOAN. No, it's okay. Dito lang, first time ko makarating dito na ganitong season. Hello. Kalmado din. Wow. Ay. Wow, ang ganda. Wow. Ako ba yung naratman? Yes. Wow. Yun. Wow, fish! Oh! Ang linaw ng tubig. Grabe. Where? Where? Where's the fish? Takon may tahob-tahob. Sabi nga naman. Diyan mainit. Guys! He cannot carry you. You need to walk. Ito pala ang tawag ay view host. Sakto yan, para tuwas. Mukhang dito na kami magla-lunch. Kasi nasa 10 na. Kasi pa-low tide na ata. Kaya dito na kami magla-lunch. I-assist muna. Ma-trekking kami ng konti habang naghihintay-hintay. Ano yan? Meron daw magandang diving spot doon. Natunta si Melody. Dito daw ang mga coconut na uubos ng mga monkey. Pag wala daw tao, naglalabasan ng mga monkey. Inuubos nila yung mga buko. Bakol, kaiba na nini mga aki. Hindi lang po. Si Kerry Dabi. Sinda na po mag-guide si. So, hindi man ako mahiling-hiling sana. Going to find some
going to find. Tarong. Dapat i-video. Ano? Pwedeng gibuntot. Pwedeng gibuntot pick. Kaya, dapat sabi mong madali lang ta. Matitibay na magsara sa kulay naman. Ining mga... Kami po nga, naano rin eh, itong nagka-pandemic, sa kamaling ininahil eh. Pako yan daw tabi. Salamat. Arami lang talaga yung dagat. Video ako. Kaya ng p*** na yan. Taasalon. Kaya niyang p*** na yan. Taasalon. Ngayon po ngaw na. Sama niyo sa legs ko para magdakula ang legs ko sa air fryer. My God, uy matatarong ini ha. Kaya pili po na yung chinila. Tay talaga nakapira ng Ako na po, ma. puta. Baka ang camera mo. My God na ano. Nag-crack. Ini na lang pong gamitin mo. Rubber man ini. Ay bako ini. Bako man kaya yung pangtukad. Bako man talaga ito pang beach. Uy, nakabili siya. Ano ba ang tubigan? Tubig sa iraron mo yan. Oo. Yan da Yan o, may tubig daw dyan sa ilalim. Oh my God. Ayun. Yan da, may tubig daw dyan sa ilalim. Ikaw man maano? Ay, buli mo. Ano man, iniman. Sawong-sawong ka man. Iyo dyan da, o. Oy, iniyo baka matusok ka mo. Ay, wow. Lalaki, kayang-kaya. Lalaki. Diyan sa ano, sa imong, mas magaling pa dyan sa imong. Ay, wow. Dive ko din pag... Garo sa Boracay. May ano dyan sila. O, picture kita. Yan lalaki pwede. Baby, I'm sure-footed. Don't worry about it. Diving ha? Don't mo kuya ko. Iwalak ko na lang. He's gonna do this. He's gonna jump. Ako takot nga ako dyan ako dyan. Pasakot-sakot ko dyan pero di ako nag-iilang ko. Kuya, stay here. Ano man ka? Mahulog mo yan. Hi. Mami, sige. Basta mag-ano lang ang magtungtong ka mo sa ako. Matibay na. Sinailing ko. If I was you, I would not do that. Mamay. I would not do that. Mamay. Mami. Ay, magayon. Wow. Promise. Igwapagom. Promise. Anak. Kan garong tanan ni. Wow. Grabe. Uto may. Wow. Yung magayon naman kuya. Oh, mga liga mo. Yes, I'll help you pass. Magay. Oh, sige, babalik ako. Gusto ko na masirip mo ko. Babalik ako. Magilig ka. Tatapin ako. Dito mo wa, ije. Magayon, promise. Video ni. Sige, sa bagay. Wow, hanggang digdi na lang ko. Oh, nice. Gayon, ay iyo magayunon pa. Inviting talagang babaan. Hamag sana yan. Magayon, promise. Ano man daw kaya ta? Wait lang naman kami, oh. Kaya nga ni. Cliffhanger! Ay wow, talaga experience. Bibi ah, may dala pa yan yung camera. May dala pa daw pang camera. Ay! Oh, picture, Jomar! Mulai dahil na-justify yung ayaw. Ping, picturean mo na kami, Ping.
Yan oh. Tingnan mo oh. Alat mo na. Ping! Ping, luway-luway Ping. Pati ba yung ano kumakonverti ko? Hindi na rin silbi. Buhay sinaimbel. Buhay. Buhay sinaimbel pag namrakming. Ay, O ano, madab ka? kayo, sa second floor. Ay, Diyos ko. Ay, patay. Woo! Dit! Video nonoy! Digdi! Yeah. Ah! May mga pusit, tuman. Ararag pa lang, garong tindog pa lang, ano? Kita nyo ang pusit. Big view, may argar kan? Iya. Big zoom mo. Yaong kami sa clip, nag-ano kami, nagbuwis buhay kami. Makapapicture lang, my God. Ilunin daw ang aagihan niyo. Oh, yan, diyan kami mga sakat. Oh my golly. Kadakol pusit sa baba. Pusit pala yan. Ito mahiling-hiling. Mainito na kaya hiling-hiling na. Pusit. Uy, Hiling-hiling mo talaga. Sinda iyo. Nakariling niya Hiling niya. sinda. Igarog mo kaya. Grupo-grupo ano. Alangkaw kami. Oo, alangkaw kami. Grabe, super ganda. Galing ako doon. Nandun pa yung mga kasamahan ko. Pero super ganda. Ang dami ko ilang beses na kami nakapunta ng CARAMOAN. First time namin dito. Ang ganda. Super. Galing kami dyan. Doon.
Yan. Dito daw mag snorkeling. Fish sanctuary daw to. Ayan, mauuna silang umalis. Babay na sila. Mauna sila sa amin ng mga ilang oras kasi may mga tatapusin pa dito si Ruth. Bye-bye. Ito naman ang magdadrive si Jomar. Bye-bye.